Welcome po sa Overseas Pinoy Cooking. Tamang-tama po ang ating video ngayon, Sago't Gulaman. Homemade version po ito gamit ang Mr. Gulaman, powder at lokal na sago. Medyo matagal lang ang pagluto ng sago. 2 beses pa kasing pinakuluan para mawala ang puti sa gitna ng mga sago. Sa gulaman jelly naman ay medyo matrabaho pag maraming kulay ang gagawin. Ang templa po ng tamis ay pwede po ninyong i-adjust ayon sa inyong panlasa. Panoorin po ang video hanggang dulo para makita po ninyo kung paano ko ito ginawa. Salamat!